6:32 ang oras po natin po, Idol. At nakatutok pa rin po kayo sa number 1 Music and News FM sa lalawigan ng Pangasinan. Ito pa rin po ang 104.7 IFM Dagupan at kasama po natin via Zoom, Sir Ermin Garcia. Pabati muna natin. Magandang umaga, Sir Ermin. Sir? Ayun, okay. Yung ating audio na nag-re-reverb ata. Good morning, sir. Medyo Yun, okay na po. okay Okay na. Yun. Okay, sir. Magandang umaga, sir. Painit ng painit ang politika po natin. Unang ano ko na lang dito siguro, yung ating magiging local race natin dito, Sir Ermin. Kaliwat kanan, lumalabas doon sa mga ginagawang survey sa online ng iba't ibang mga tao na gustong pulsuhan itong ating mga kababayan natin. Though hindi naman ito yung mga talagang firm, survey firms, pero actually, way na rin ito para pulsuhan kung sino bang gusto nila na susunod na mayor, particularly dito sa Dagupan City. Kung kayo ba ang tatanungin, Sir Ermin, between of these two candidates natin ngayon, the incumbent Councilor Celia Lim and then incumbent Mayor Belen Fernandez, may mga ibang ano dito, anong mga aspeto po ba yung mga may advantage at mga disadvantage na dapat tignan po dito ng mga botante, Sir Ermin? Ang ang bihado lang dito ngayon si Councilor Celia Lim. Una-una, wala siyang performance talaga na from the very beginning, since he became councilor. Talaga siyang initiative na nakita na nakatulong sa Dagupan. In fact to her, being a councilor, there is not much really that one can do except dun sa labanan na lang sa loob kung ano yung ordinansa gusto nang ilabas. Si Mayor Belen, pupunta na ang kanya, publiko, at sasalaysay sa niya exactly kung ano nangyari naman doon sa Sanggunian, nakasama si Councilor Lim. Lahat ng mga binasura nila or binlock nila ng mga grupo nila Celia Lim at saka ni Brian Lim, ilalantad lahat yan ni Mayor Belen. Oo. Kaya dyan mahihirapan sila Celia at saka si Brian, mag-ina, na tatakbo dyan sa Dagupan. Ang gusto ko lang makita nga bakit ko na Dagupan kung ang mag-ina ang nag-govern dyan sa Dagupan. Yun ang parang ano dito, parang gustong ano talaga kung papaano i-accept ito ng mga Dagupenyo. Ewan ko kung okay kaya yan sa mga taga-Dago. Sinubukan na nga nila yan Pero walang nangyari Ngayon, I doubt very much if they can move ahead with this. Siguro ang isa lang nilang aangkinin because they're the majority, yung tungkol dyan sa Mother and Child Hospital. Nagpasa rin sila ng resolution after many attempts to block it. Ngayon, yun, halata naman natakot din sila na hindi nila ma-explain kung bakit nawala yung Mother and Child Hospital. Ilang beses na yun ang pinakiusap ni Mayor Belen. Ayaw nila kung anong tinuturo. Sinasabi lang nila parate. Yung Mother and Child Hospital daw, sinasabi na nga na galing daw idea nga ni... Opo, yun po yung sinasabi po, na-highlight po. It's a brainchild, of late Mayor. Ang irony nga doon, bakit nila binablock? Ang nakakakuan lang nga lang dyan is they don't want anything now that will credit the administration of Mayor Belen Fernandez. Kaya ang nangyayari nga dyan, kung ano yung tinuturo nila, ang nakakatawa din sasabihin nila, kung saan naglagay yung hospital, yayaman daw sila Mayor Belen. Kailangan pa ba ng pera ni Mayor Belen just for that? Yung talaga yung pagrarason nila, hindi mo na maintindihan. Paano ngayon yan? Pag oras na maglagay ka ng anong building kahit saan, apektado ang Dagupan, it will improve economy. Kahit saan mo ilagay yan.
Okay. Oo. At talagang ito yung isa po sa talagang tinitignan hindi lamang ng Dagupan City kundi lahat ng mga bayan sa buong bansa kung papaano magkaroon ng mga panibagong mga investment, lalong-lalo na yung pagpapatayo ng mga infrastructures na makakatulong sa Oo. continuous development ng isang lugar, Sir Ermin. Exactly. Mm. Makikita mo, at least nagkakaroon na tayo ng mga condo units ngayon dyan, condo buildings, di ba? Yes, oo. Oh. Kahit sa mo ilagay yan, tignan mo ang commercial activities around that area. Lalago, magbubukas lahat yan. Mhm. Ngayon, ang problema, sasabihin nila yung ospital, ganun din. Kahit na nga anong building ilagay mo dyan Mabuti nga tayo at maglalagay pa tayo dyan. Ang kung nga dyan hindi ko maintindihan sa kanila. Bakit nilalabanan nila, yung 150 million na yan, hindi naman manggagaling sa syudad yan. Mhm. Binibigyan ng national government through the Department of Health. Sila Yes. pa ngayon na nagmamalaki na parang hindi natin kailangan yan. Ang kailangan yan yung kung saan lang, yun daw importante kung saan ilalagay. Mhm. Kailangan importante yun. Yes, actually, yan po yung isa na pag-uusapan natin na Sir Ermin din na etong tungkol nga po sa sa pagpapatay itong mother and child at last naaprubahan na ito. Talagang tuloy-tuloy na daw ang sabi nga nila meron pa silang pinasa parang supplemental budget Sir Ermin. Punchline! Etong parang 5 pesos, 5 million na halaga na additional para sa pagtibag ng mga ilang mga establishment o yung mga ilang mga balakid doon sa sa nakapaikot dito sa lumang LTO building. And tanong nga natin doon kay city engineer, magbabago ba yung design at yung capacity kapag dito na ilalagay sa lumang LTO building? Ang pahayag naman ni city engineer, ganun pa rin yung yung capacity at saka yung design niya. Yun nga lang medyo sisikip. Lalo na yung facade, medyo masikip daw doon. Kaya yung problema nila doon yung mga parkingan area. Sir Ermin. Alam mo, ang importante dyan, meron ng resolution ng Dagupan. Mhm. Dapat itayo yan. Ituloy. Wala na dapat pakialaman Dagupan kung saan gagamitin yung pera at papaano. Mhm. Kasi proyekto po yan ng Department of Health. I would imagine na sabihin na ang Department of Health mismo mag-o-object na. Mhm. Hindi pwede dyan. Meron naman kami alternative, meron kami lupa, bakit hindi natin gamitin doon? Mhm. Ganun dapat na mangyayari. Yung pinagkakaguluhan pa natin, talaga namang ang hirap yung pinipilit doon sa area na yun Correct. Yung bridge. Sinabi na nga ng DPWH, yan, totoo rin yun. Pag iyan gumawa kayo ng malapit na building at maghuhukay kayo dyan, manghihin ang foundation ng tulay. Mhm. So I think that should be a serious consideration na dapat pag-isipan ng mga konsehal dyan na nagmimilit na doon, wag lang daw pumunta doon sa donated land. Napaka na talaga yung kipit ng utak. Mm. Ang problema dito, sir, is makukompromiso kung itong assessment po ng ating DPWH ay paniniwalaan natin ito mula sa mga eksperto, mga engineers natin, mukhang disastrous to kapag sakaling magkakaroon ng mga diyan paghuhukay at saka construct na malapit diyan sa tulay ng Pantal. Actually, that's why I expect even kung hindi maka-object man, or I'm sure mag-object dapat ang DOH dyan. Mhm. Sabi, hindi ganyan ang design. Mhm. Ang 150 ganyan ganito dapat. O gusto nila ibang lugar lang dahil lang doon sa sinasabing wag, meron naman lupa na pwedeng paggawan. At saka sinasabi malapit doon sa donasyon, lupa na nga ng DOH yan kung nagkataon niya hindi nga dinonate at meron silang binilin lupa, meron ba silang sasabihin? Wala. Mhm. Ngayon dyan, kung totoong manghihina talagang foundation ng yung Pantal Bridge, Mhm. PWH should also send a protest to that decision. So hindi pa tayo tapos dyan. At para hindi dapat makompromiso.
So, ang tapos dyan ngayon na ginawa, na finally na, yun ang matagal ang inihintay, yung resolution authorizing the mayor to sign a memorandum with the DOH. Mhm. Okay. Ngayon, okay na yun, wala na tayo dapat pakialam kung saan ilalagay yan. Poder na yan ng DOH. Ngayon, Mhm. DOH always has the donated land. Sabi mo ng donated, but the fact is, it is land already owned by DOH. Kaso lang Sir Ermin, ang ano dito nung panahon ng lalo ng special session nung Friday, if I'm not mistaken, nung Friday, nagkaroon ng special session na pinatawag ni Mayor Belen na mag-convene ang sanggunian patungkol dito. Isa sa provision doon na parang pinag-agrian, gusto ng may majority na dapat mag-agree din ang minority, tama yung sinasabi ninyo, yung lokasyon na papayag na sila kapag masusunod na doon na sa lumang LTO building. Kaya doon nandun sa isang resolution draft number, if I'm not mistaken, 6431 ba yun, Idol Matthew? Actually, yung nakakatawa nga dyan, isa lang ang resolution ang importante dyan. Mhm. To give a go signal to approve the establishment of the hospital. Mhm. After that, since it's the money of the national government, wala nang pakialam ang local government kung saan ilalagay yan. Kaso lang, napakialaman na eh. Bakit pinapakialaman nga nila ngayon? Mhm. Kaya ang sinasabi ko lang, kung talagang kung dyan, ipakita ng national government na hindi rin siya pwedeng diktahan Mhm. basta-basta ng local government. At na naman si Mayor Belen, pabayaan niya na yun, DOH, na magdesisyon kung saan niya gustong ilagay. O tingnan natin kung maghahabol yung yung 7 majority na yan, Mhm. kung saan sila pupunta. O, pumunta na sila ng korte kung gusto nila. O, So, akala mo ba, yes sir. sa isang resolution na magkakaso? No. The principal objective is to have a hospital. Mhm. If they're going to again risk even the design and everything dahil lang sa kagustuhan ng pito, hindi yan kakagat. Mhm. Kahit ang puntahan nila, hindi sila kapupuan. Kaya sabi ko, yung second resolution na sinasabi kung saan sila dapat punta, huwag nilang sundan. Mhm. Ang importante, sinabi na binigay ng resolution to establish it. At doon tayo dapat pumunta doon sa donated lang kasi maluwag. At Mhm. walang preparado na. So, nasa poder na ng DOH. And I hope DOH will assert its authority in that regard. Oo. Pero bigyan natin ng linaw dito, Sir Ermin, yung magiging position ng DPWH or ng DOH. Kasi nung na-interview natin si Dr. Bobis, yung tagapagsalita ng DOH, CHD1, ang sinasabi nga nila, hinihintay na lang nila kung saan ba yung finality na ilalagay itong itong establishment na ito. Pero considering yung sinasabi ninyo na for example, yung pong safety ng gagamit ng building at syempre yung mga empleyado dyan na ilalagay dyan isang malaking usapin po ito na naman. The safety of Well, yeah. that's why ang kinakuha ko dyan is usapin na yung DPWH Mhm. at isa sabi na it's not advisable and recommendable Mhm. na kayo dyan na malapit sa tulay, no? Mhm. Period. Yeah. O ano ba magawa nila? So it's up na Oh. Anyway, tignan po natin po sa mga susunod na araw at actually pwede natin itong iparating at tanungin natin ang komento ng DPWH dito, DOH dito sa usapin po na ito. Anyway, sir, jump naman tayo dito sa provincial. Punchline. Etong po ninyo, editorial ninyo na total war. Ang dapat hindi championship ang tignan ng dalawang gobernador na nagtutunggali dito sa ating lalawigan. At medyo painit na po kasi may mga nagwo-work on na talaga on their respective tawag dito yung mga balwarte nila at yung mga balwarte ng kalaban nila i-workout na rin nila, Sir Ermin. Ganun nga nangyayari. Ang malaking sinusolve pa ngayon, I'm sure, na silang dalawa, binabantayan nila kung sino-sino yung mga loyalista nila na kanila kuno. Mhm. Okay?
Ang una-una dyan, yung sa kampo ng Duterte, Mhm. naman yung Balwarte lahat yan nung nanalo sila eh. Karamihan niya may loyalista rin ni Espino na lumipat eh. Mhm. At ngayon, si Espino naman, titignan kung sino pa mapapabalik na doon sa mga Balwarte daw nila na pumunta kay Espino, kay Gico. Mhm. Na magbabalik kung sakali. Oo, oo. Ah. Eh, mukhang unti-unting lumalabas na meron, napapabalik nga nila kasi hindi man maglalakas ang loob sila, Espino magsasabing lalaban kami ng todo kung alam nilang wala na talaga yung mga tao. So, Yeah. yun ang kwan dyan. Ang, ang mahati-hati talaga dyan pa rin yung mga kwan, yung mga mayor, Mhm. congressman. Hindi pa lumalabas talaga kung saan sila eh. Yun ang bantayan. Sino yung mga umalis na lumipat. Oh, may mga last Alam minute, nila, may mga last minute 'yan, Sir Ermin eh. ha? May mga last minute 'yan eh na magja-jump sa kabilang bakod. Sigurado yan. Sigurado yan. Mm. Kaya, wag na muna tignan natin yung survey. Mhm. Kasi Correct. lahat ng mga kwan naman eh, magpapalabas ng survey para sabihin sila leading sila eh. Yung Kahit mind conditioning ba? mind conditioning. Mm. Oo. Kaya nga, ang kwan lang dito is, tignan natin kung sino yung talaga yung nagsasabing na andito na ako sa Mm. kampo ni Gico. Andito dito pa ako sa kampo ni Espino. Mhm. Yung talagang Ayun. from the beginning up to the end kakapit sila doon sa kanilang partido na pinanindigan. Oo, gano'n ang mangyayari dyan. Ang nakikita ko pa nga nakakatawa dito, yung lahat na karami ng mga mayor ngayon, Mhm. hindi nila malaman kung saan sila susuot. Mhm. Kaya yung pati yung pagkakandidato rin nila sa kanilang mga bayan, nakokompromiso. Mhm. Eh, Pero siyempre, makikita nga kung matutulungan sila ng Gico o hindi, or mhm. magkakabutan ba yan kila Espino. Ang ano kasi dito, Sir Erwin, isang tanong din dito yung bang may kung sino ang may klaro at saka matatag na plataporma, programa para sa Pangasinan. And of course, malaking hamon dito with the administration, yung current na ginagawa niya, natupad ba yung bang pinangako dito sa mga bawat distrito? Mm. Well, yan, isa yan. Okay? Mhm. But from the very beginning, nakita naman natin na kung yung kampo ni Gico ang titignan lang natin, Mhm. nag-concentrate sila sa infrastructure eh. Mhm. Hindi kagaya nung iambing mo yung dalawa. Ang kila Espino, ang strength nila is pinakita nila na tinitignan nila ang mga problema ng mga magsasaka, ng Mhm. mga tao, yung health, lalo nung dumaan sila sa COVID, Mhm. sila ng COVID. Pwede ipagyabang nila Espino yan na ang Pangasinan had the least number of death at Mhm. faster rate of recovery. Yan Okay. pwede ipagyabang nila Espino yan. Ano? Mhm. Ang sa ako naman, kay Laggico, pagyayabang nila ngayon na naumpisa na ngayon yung at least yung usapan na magkakaroon na tayo ng expressway inside Pangasinan. Yes. Mhm. Pero doon sa distrito ni Gico, Oh, yun din. hindi. Yun din. Na isa. Political agenda doon eh. Mhm. Ang, ang alam ko lang na sinasabi nga lang ni Espino, nagkamali talaga sila, they underestimated talaga daw Mhm. yung strategy nila Gico, kaya sila natalo. Mhm. Ngayon, if you realize that, then you can imagine kung anong resources ang ilalabas ng mga Espino. Mhm. At ganun ang gagawin nila Gico, di naman pababayaan kung ano hinahatak nila, kanila na dapat yun. Aha. Okay? Kaya dapat Mukhang kaya dapat maging mapanuri dito yung ating mga botante, Sir Ermin, titimbangin nila yung present na ginawa compare sa ipinapangako ng contender. yes, exactly. Mhm. At yun ang hindi ko lang makita masyado, Kiko. Ang kagaya kay Gico, hindi siya masyado nagsasalita eh. Oo. Yung kailangan gawin, wala.
ayaw niya magpa-interview. Piling ano ata, piling media lang ata. Anyway, Sir Erwin, bago tayo mag-break, isang tanong lang, itong hakbang ba ng ating bagong provincial director, si Police Colonel Kapokyan, ay tama ba itong ginawa niya? Reshuffle na ito sa palagay ninyo? Oh, tama yan, tama yan. Kasi bago lang siya, at hindi niya malalaman kung paano yung pag-iisip ng mga police chief niya. Kaya mamaya, at saka lalo na ngayon, ang pinakakon talaga niya, mga armies, private armies, Correct. maglalaban. Walang mangyayari nang hindi nalalaman ng police chief. Iahambing sa doon sa kuwan ng Pogo. Mhm. Oh, hindi dapat mangyayari yan kung hindi pumayag ang chief of police din. Mhm. At ganyan na mangyayari dito na kung lumusbong ang mga private armies, Mhm. nakakaalam yan. Familiarity. Kaya Kasi pag ngayon, familiarity, sir, ang problema rin dyan eh. Pag, clarity na sila eh. Oh, may nagkaigihan na lang sila ni mayor, yung elected na aha, mayor. aha. Yung mga ganun. Oh, dapat lalo na kung taga doon sila, yung chief of police. Correct. Meron Yes. mag-iingat din yung mga police, chief of police dyan. Mhm. Oo, syempre. Ganda yun. Bantay sarado rin sila dito dahil dapat the police should be partisan, non-partisan sa lagay po na ito. Anyway, magbabalik po tayo. Yes, sir. Okay, sir. Sir, magbabalik tayo pagkatapos na ng ilang paalala. Pag-usapan naman natin ng ilang mga national issue na may kinalaman pa rin sa parating na eleksyon. Pagkatapos naman po ng ilang paalala. Punchline. IFM News. Espinosa. Punchline. Second round na tayo, idol. At kasama pa rin natin via Zoom, Sir Ermin Garcia. Sir, etong busy-busy na komisyon natin, the COMELEC, ay talagang kaliwat kanan na rin ang kanilang mga resolutions. Ito pong sinasabi po ninyo na isang resolution po nila ngayon na ang tanong natin dito, kakayanin ba nilang implementation nito, pagpigil dito? Lalo na pag pinag-uusapan po natin po yung vote buying at too much use of technology when it comes into campaigning at saka pag-promote ng mga kandidato. Sir Ermin. I'm sure nagtatawa na naman tumatawa na lang yung mga kandidato. Oo. Walang kakayanan ng COMELEC na maging regulatory body. Yun ang problemang hindi na ang akala. Siguro, sama na rin yun sa tingin natin sa sarili natin. Kailangan kontrolin ng Pilipino kahit sa anong paraan para maging patas ang laban. It can never happen. Yun ang hindi nila ma-accept na in our place, democracy supposedly exists, no? It's a free for all eh. Ang Yeah. mangyayari diyan. So, yan ang pinakamalaking sakit natin sa election, vote buying. Correct. Meron na ba tayo nakakuan? Hindi, wala pang nasasampulan. Walang-wala. Aha. Yung harap-harapan na, meron pang ang distribution centers eh. Nagbibigay ng mga ayuda tawag ngayon dyan. Ang ayuda. Okay? Ang IFM magbibigay ng ayuda. Ang pinagbabasihan ng bigayan, yung COMELEC list. Yes. Kita Yung mo. listahan eh. Ibig sabihin, even yung access to the list of voters, hindi kontrolado ng COMELEC. Okay. Meron sila. Pero yan lumalabas. Kaya alam na mga kandidato kung sinong bibilhin. Alam na nila yan, noong pa yan. Ngayon, ang masakit dito, sasabihin nila, ang complaint can only be valid. Okay? Pag merong, kung parang nag-attest na ganun nga nangyayari ng isang local COMELEC official. Sinong tatayo dyan kung ang kandidato yung malakas Correct. at may private army? Yes. Ang ano dito, Sir Ermin, ang isa rin dito na talagang titignan nila is yung bang technological advancement na kakayahan ng ahensya. Kasi mismo, for example, the PNP Cybercrime, hirap nga na magsawata dito sa mga scammer, mga online gaming na ito na illegal. Ito pa kaya?
Sasabihin nila, hanapan daw nila kung saan ang fake news at sino Aha. nagbibigay ng... Ano ka naman nakakita ng magsasabi na kung saan ang fake news? Ngayon nga lang, ang daming scam na nangyayari. Bakit? Hindi Yeah. makagalaw ang gobyerno. Hindi niya alam kung saan ang gagaling. Mhm. Pa nga eh. Kaya ang ko na lang dyan is, babayaan nila ang tao na kung nakikita nila na may lumalabas sa ganon, i-copy nila, ipadala as complaint. Mhm. Sa kanila pa manggagaling sila magmamonitor. Walang mangyayari dyan. Yes. Madaling ko yun eh. Lokohan dyan eh. Lalo lumalabas ay nga ngayon eh. Yeah. Ang, Andyan na eh. at saka sir, ang tanong nga dito kung yung ilang mga though mayroon ng mga ginawang paggalaw sa omnibus at nagkaroon na ng mga supplemental na mga memorandum order o circular order mula sa COMELEC, pero sapat ba yung mga amendments na ito lalo na doon sa omnibus election natin? Ito ba kasi 1985 pa ito ito ba sumasang-ayon pa rin sa panahon po ngayon? Wala na. Wala na. Isa lang ang pwede kong kuhan. Ang magandang lumabas lang ngayon. Wala substitution. Mhm. Okay? Fine. Okay, madali nang i-kuhan yun. Ma-monitor yun. Kung may biglang pumasok at ganyan, madali nang kuhan yun. Yun lang. Mhm. After that, doon pa rin the same situation na kinakuha nila, pati media, limitation ng media. Mhm. Saan punta yung kandidato? Lilimitin mo ang exposure sa radio. Yeah. Hindi saan pupunta? Social media. Mhm. Paano mo naman i-regulate ang social media? Yung kayo, sa radio, Mhm. madali sabing i-monitor yan kasi makikita mo na sa schedule ng programming. Correct. Oo. Oh. Pero kapag social media, wala. Wala na, internet na yan. Ano bang, hindi ko maintindihan bakit ewan ko kung saan nilang palabasin na they're in control. Mhm. But lahat ng pinagtatawanan ng mga kandidato na sa masasabihin na yun ang kwan nila, no? Mhm. You expect every violation that will happen there. Yeah. Lalo na may requirement ang COMELEC to make your complaint credible. It must be a local COMELEC official. So this will be a big challenge for the commission na talagang gawin ang sana yung epektibo, pinag-isipan na klase ng mga ipapasa ng ng mga rules natin. At for the sake of fairness, syempre. Yan ang inang ko nila, fairness, it has to be fair, it has to be equal access. There's no such thing as equal access. Okay. Sir, we have only 10 minutes na sa ating Zoom. Pero anyway, quick comment lang dito, sir. Dapat with the napipinto po bukas na pagtaas ng gasolina na naman, ano po bang dapat na bang ibasura ang oil deregulation law, sir? Sa palagay nyo? Hindi ako masyadong ko dyan. It's a yes and no thing, no? Kasi at stake also is the government's resources. Yeah. Pag ginawa nilang kasi mawawala yung kinakabuhay ng gobyerno dyan eh. Yun lang. Ang pwede lang sanang gawin nila dyan, yung gumawa sila ng schedule to reduce the VAT. Yes, oo. Kaso mukhang dinagdagan na naman. With the measures of the economic team ng Pangulo, mukhang dadagdagan na naman ng mga VAT na naman eh. Ay, mukha nga eh. Sabi ko, talagang ganyan. Bala na tayo mamaya sa botohan kung sino dapat ang mga ilalagay natin dyan para masuportahan tayo. Ang gusto ko lang makita nga dito ating mga congressman dito sa Pangasinan. The 6 districts. Ano ba ang ginagawa nyo? Meron ba kayong pakapala? Meron ba kayong suggestion? Yung ang tanong ko. Kasi kagaya ng tanong mo, dapat pakitanong nga doon sa mga congressmen natin. Kung dapat ba? At anong gagawin? Anyway, maraming salamat Sir Ermin at happy blessed Monday na naman po. Thank you and see you next Monday na naman Sir Ermin. Thank you, Delmar. Thank you. See you around, sir. Maraming salamat po. Idol, susunod na ang programang RMN News Nationwide, The Sound of the Nation. Mga nagbabago mga balitang national at international sa loob at labas po ng ating bansa. Susunod na. Tutok lang dito sa #1 Music and News FM sa lalawigan ng Pangasinan. Ito pa rin po, 104.